mga minamahal. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin na ating pong minamahal na mga aral, ating beloved elder, beloved brother June Dumundon. Parapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved elder, beloved brother June Perez. Pray po tigilan Diyos. Tayo pong lahat ay manalangin para sa ating po pag-aaral ng kanyang banal salita. Opo, dakilang mapagpalang Ama, Diyos na sa langit, Ama naming banal, mahal na Panginoong Jesucristo, O Diyos. Narito po kami muli, mahal na Panginoon. O Diyos, sa bahagi, mahal na Panginoon, na kung saan, mahal na Panginoon, kami po, O Diyos, makakapakinig at mag-aral po, O Diyos, ng ibang na salita, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, salamat, mahal na Panginoon, sa unang bahagi ng ibang na gawain, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Salamat, O Diyos, sa pagtanggap mo, mahal na Panginoon, aming mga papuri sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. O Diyos, narito kami, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng ibang salita, mahal na Panginoon. O Diyos, pahiram mo aking mga labi, mahal na Panginoon. Hindi pa ako karapat-dapat, O Diyos, mahal na Panginoon. Gamitin mo lang ako instrumento, mahal na Panginoon. O Diyos, kumilos ka sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, sa aming pag-aaral ng ibang salita, mahal na Panginoon. Buksan bawat pangunawa, mahal na Panginoon. O Diyos, na yung aming mga mahal mong mga anak, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, nawa, tumimo sa kanila kibuturan ng kanilang mga puso, mahal na Panginoon, na salita, mahal na Panginoon. At sa mga sandalitan mo, Diyos, kami po, Diyos, ay humingi ng banal mong habag, mahal na Panginoon. Patawarin mo ka sa aming mga kalikong mga pagkakasala. Sa mo kami sumpungan, O Diyos, na pagbigyan aming mga kahinaan, mahal na Panginoon. Patuloy mo kami kahabagan, mahal na Panginoon, at linisin mo kami sa aming mga pagsalangsang. Sumaamin ka, mahal na Panginoon, sa umagang ito, mahal na Panginoon, gisingin mo aking mga diwa. Sa pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon, may dalang kapangyarihan, mahal na Panginoon, to the earned prayers of the beloved evangelist, Pastor Will Estrada, aming sinasaway, ang lahat ng mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, demonyo ng hindrance, in the name of Jesus. We pray, amen and amen, hallelujah. Prayer pa kilang Diyos. Isang malakas na palakpak muli sa ating pinakamamahala, Panginoon. Purihin ang dakilang Diyos. Ako po nagpapaabot po ng aking dakilang pagpapasalamat, pagpupuri, pagkadakila, pagkawalhati, gisalat ang aking pagpupugay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sungir Kristo na maayari ng langit at lupa. Purihin ang Panginoon. At ako po nagpapabot po ng doble pong paggalang sa mga iniwang turo sa atin ng ating minamahal at ginagalang Evangelista Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Albida, ating beloved Mama Dear. Aking pong pinapabot din po ang aking pagbati ng magandang umaga na po sa lahat po ng Almeida family, sa kanilang mga manugang at apo. At ganoon din po ang pagbati po sa ating pong beloved Older Preacher, Kuya Bubinir, sa kanyang beloved daughter Ate Vinesner, at sa lahat po ng mga kasama pong mga manggagawas o basta natin pinakamamahal na Panginoon, kasama ko mga beloved elders, sa lahat po ng aming mga kapwa manunugtog, ganoon din po sa ating mga ginigilaw na mga awits, sa ubasan ng ating dakilang Diyos, sa lahat po nating mga bisita, mga baguhan, datihan, lahat po ng mga anak ng Diyos, at purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ako ay bumabati po sa umagang ito, kung saan naabot po ang ating pong banal na gawain sa ating pong YouTube channel, sa Facebook, at ganoon din po mga minamahal sa lahat po ng naabot po natin banal na gawain sa Luzon, Visayas at Mindanao, at ganoon din po sa ibayong dagat. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay magsimula po mag-aral po ng kanyang banal na salita. At isulat po natin, mga minamahal ko, ang ating pong mapag-aaralan sa umagang ito. Ang ating pambungad, mga minamahal na talata dito po sa ikalawang Timoteo chapter 2, talatang 3 hanggang 7, at ang ating pong topic, mga minamahal ko, pamakatan po natin the three pictures of faithful servant of God, enduring hardship for an eternal prize. Sa Tagalog, ang tatlong larawan ng tapat nating paglilingkod sa Diyos, kinakailangan ng taimtimang pagtitiis para sa ating walang hanggang gantimpala. Lahat magsabing amen. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon.
Ang tatlong larawan ng ating katapatan sa Diyos na may kalakip na pagtitiis ng hirap alang-alang sa pangako ng ating mahal na Panginoon, ang buhay na walang hanggan, ang kanyang dakilang gantimpala. Ito po ang eternal reward. Pray pati pinakamamahal na Panginoon. Pakbasa po kaili po sa aklat po ng kalawang Timoteo, chapter 2, verse 3 hanggang 7. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 2, talata 3 hanggang 7, ganito po ang pagsasabi. Makipagtiis ka sa akin ng mga kahirapan, na gaya ng mabuting kawal na Kristo Jesus. Sino mang kawal na nasa pagkakakawal ay hindi nahalubilo sa mga bagay ng buhay na ito, upang siya'y kalugdan niyaong nagtala sa pagkakawal. At kung ang sino man ay makikipaglaban naman sa mga laro, ay hindi pinuputungan maliban na kung makipaglabang matuwid. Ang magsasaka na nagpapagal ay siyang kailangan unang makabahagi sa mga bunga. Isipin mo ang sinasabi ko, sapagkat bibigyan ka ng Panginoon ng pagkaunawa sa lahat ng mga bagay. Amen. Amen. Purihin pati pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Sa ating pong talata, mga minamahal na ating pambungad, dito po, mga minamahal ko, naglalarawan po ang buhay ng bilang isang mananampalataya na tayo po ay may tatlo pong larawan na dapat natin pong sundin at ganapin. Ito po, mga minamahal ko, ay ang sundalo ni Kristo na sinasabi po rito, mga minamahal, sa aklat po ng ikalawang Timoteo, chapter 2, ang talata po ay 3 hanggang 4. Makipagtiis ka sa akin na mga kahirapan na gaya ng mabuting kawal ni Kristo Jesus. Sino mang kawal na nasa pagkakawal ay hindi nahalubilo sa mga bagay ng buhay na ito, upang siya'y kalugdan niyong nagtala sa pagkakawal. Yan po, mga minamahal, yung unang larawan, mga minamahal, na dapat po natin pong sundin, mga minamahal, sundan, mga minamahal. Ang pangalawa po, mga minamahal, na larawan na kinakailangan po nating sundan, mga minamahal, ito po, mga minamahal, dito po sa talatang 5, mga minamahal, nang sabi po rito, at kung ang sinuman ay makipaglaban naman sa mga laro, ay hindi pinuputungan maliban na kung makipaglabang matawid. Ang pangalawa, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ang atleta. An athlete running the race, mga minamahal, ang atleta na nagsisikap, mga minamahal. Ito po, mga minamahal ko, ang pangalawa pong larawan ng ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ang pangatlo po, mga minamahal, dito po sa talatang 6 ng ating nabasang pambungad nating bersikulo. Ito po, mga minamahal ko, ang magsasaka na nagpapagal ay siyang kailangan unang makabahagi sa mga bunga. Ang pangatlo po, mga minamahal na larawan, ito po yung magsasaka na matiyaga. Isang farmer, mga minamahal. So, mga minamahal, itong tatlong ito, mga minamahal, kinakailangan po natin na ito po, mga minamahal, ay ating pong maganap lahat, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, halintulad po, mga minamahal, sa ating pong kaligtasan patungo po sa buhay na walang hanggan. Tunay po, mga minamahal ko, na ang pagpunta at pag-akyat sa langit ay hindi po biro. Ito po, mga minamahal ko, ay hindi madali. Kinakailangan po natin, mga minamahal, ito po ay ipagtrabaho natin. Kinakailangan tayo po ay magpumilit sa ating pong kanya-kanyang kaligtasan. Hindi po ito katulad, mga minamahal, ng ating pong nakakisnang paniniwala, mga minamahal, na kung saan tayo, mga minamahal, nagising, ay doon na po tayo mamamatay. Ito po, mga minamahal ko, ang ating mga nakakisnang relihiyon, mga minamahal, na ating nakala po natin, ito po, mga minamahal, ang magdadala po sa atin doon po sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Itong paniniwala na ito, mga minamahal, pag ikaw ay namatay,
May mga loved ones po tayo, mga minamahal na kinuha na ng Diyos, mga minamahal, at sumakabilang buhay. Ang kanila pong paraan, mga minamahal, ang sabi nila, para daw po mapunta sa langit ang kanilang kaluluwa. Sila po, mga minamahal, ay nagbabayad at tumatawag ng pari pagdasal ang kanila pong kaluluwa para daw po mapunta sa langit ang kanila pong kaluluwa. Sila po, mga minamahal ko, ay mayroon pong sinasabing 9 na araw, mayroon din pong kaugalian na 40 days, mga minamahal, na pagdarasal para daw mapunta ang kaluluwa ng isang taong namatay. Yan po, mga minamahal ko, ang turo po, mga minamahal, na kung saan yan po ang ating dating kinamulatan sa ating pong mundong ating ginagalawan, mga minamahal ko. Subalit, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, na mayroon pong paraan ang mabuting Diyos at ang ating mabait na Diyos, mga minamahal, upang tayo po ay magkamit ng kaligtasan, mga minamahal ko. Ito po, mga minamahal, ang sabi ng banal kasulatan, mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal, ay panganak na muli sa pamamagitan, mga minamahal, ng tubig at ang Espiritu. You must be born again. Yan po, mga minamahal, ang utos ng pinakamamahal na Panginoon. Yan po yung mga reglamento, mga minamahal, upang tayo po ay umakyat doon sa buhay na walang hanggan. Napakahirap, mga minamahal, hindi po biro ang pag-akyat sa langit, hindi po biro ang kaligtasan, hindi po biro, mga minamahal, yung pong gantimpala na pinangako ng Diyos, mga minamahal, sa bawat mananampalataya. Sa isang reality show, mga minamahal, makikita po natin, mga minamahal, mayroon pong mga bagay, mga minamahal, na dumarating ang matinding pagsubok, mga minamahal, sa isang reality show, mga minamahal. Mayroon pong 2 million na reward, mga minamahal, house and lot, mga minamahal. Kung tayo pinakakapanood, mga minamahal, ng mga reality show, mayroon po sila mga programa, mga minamahal, na ang price, mga minamahal, 2 million plus house and lot, mga minamahal. Bawat tao, mga minamahal, na gustong manalo, mga minamahal, at sumali sa patimpalak na yan, mga minamahal, sila po, mga minamahal ko, ay dumaranas, mga minamahal, ng napakarami pong pagtitis, pagsubok, sa kanila pong pagsali sa patimpalak na yan, mga minamahal, upang sila po ay magkamit, mga minamahal, ang tinatawag na gantimpala. Subalit, mga minamahal, sa ating pong mananampalataya, na ang sabi ng Diyos, mga minamahal, tayo lang po at manampalataya, tayo po ay sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoon at maglingkod sa Kanya. Ang sabi ng banal na kasalatan, tayo po ay puputungan ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po ay pinangakuan ng ating pinakamamahal na dakilang Diyos ng buhay na walang hanggan, ang langit, mga minamahal. So, mga minamahal, pag nagmanak na ng buhay ng walang hanggan, mga minamahal, ang langit na pinangako ng Diyos, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, magbubuhay hari ka, magbubuhay rina ka. Ang bahay mo sa langit, mga minamahal, napakalaking mansyon, mga minamahal, ang sabi po ng aklat ng 14 ang talatay 2:3, ang sabi ng ating dakilang Diyos, in my Father's house are many mansion. Ang sabi ng Diyos, ako'y pupunta sa langit, ang sabi ng mga Panginoon, upang kayo aking ipaghanda. At muli akong babalik, ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, upang ipaghanda ko kayo doon sa langit ng dako niyong kalalagyan, ang ating mga tahanan, at muli akong babalik upang ko kayo'y kukunin. Upang kung saan ako naroon, kayo naman din ay dumuon. Yan pong sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Diyos, ang ating tahanan, mga minamahal, doon po sa langit, napakalaking mansyon. Kasi mas malaki pa, mga minamahal, sa SM Mall. Mas malaki pa sa Star Mall. Mas malaki pa sa Mall of Asia. Ganun po kalaki, mga minamahal, yung ating mansyon doon po sa pili ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magbubuhay hari ka, magbubuhay reyna ka, magbubuhay prinsesa ka, magbubuhay prinsipe ka. Isang kapatiran natin, mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, laging nag-ayuno, laging nagpupuri sa Diyos. Na naginip siya, dinala siya ng ating pinakamamahal na Panginoon doon sa langit. Ang sabi po sa kanya, mga minaman ng anghel, ang tawag sa kanya, Majesty.
Ang tawag sa kanya, mga minamahal ng ating kapatid, majesty, kamahalan. Ang mga anghel, mga minamahal, utusan po lang natin yan, mga minamahal. Ganun po ang buhay natin, mga minamahal, doon sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating katawan, mga minamahal, ito po ay magiging glorified body. Tayo po, mga minamahal, hindi na po magugutom. Tayo po hindi na po makakasakit, hindi na po tayo mamamatay. Kung gusto natin kumain, mga minamahal ko, sa isip lang natin, mga minamahal, gusto natin ng lechon, gusto natin ng fried chicken, mga minamahal, sa isip lang natin, mga minamahal, kusang darating yan, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal, ating kahinatnan, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal ko, ay naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po nagmana ng buhay na walang hanggan. Tayo po, mga minamahal, mga minamahal ko, sabi ng bawal na kasultan, parehas tayo ng kaluwalhatian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng ating pong gawin, mga minamahal, sapagkat tayo po, mga minamahal ko, ay glorified body, incorruptible body, celestial body, mga minamahal, yung po, mga minamahal, ang ating pong mararanasan doon po sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya dito po sa lupa, mga minamahal ko, may kapansanan ka, may kapintasan ka, ano man ang yung kalagayan dito sa lupa, mga minamahal, ikaw ay pingkaw, ikaw ay duling, ikaw ay unano, ikaw ay pinagkaitan ng kagandahan, mga minamahal. Pagdating sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon, ikaw ay perfect body. Ang sabi ng bawal na kasultan, ikaw ay glorified body. Ang ating dimension, mga minamahal, sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo pong lahat ay magkakapatid na lamang. Hindi na natin maalala kung sino pong asawa natin, hindi na po natin maalala kung ano po yung ating mga kapatid. Ito po, mga minamahal, bagong dimension na pong ating buhay doon po sa piling nating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tayo po, mga minamahal ko, ay bago pong binihisan na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, napakapalad po natin na tayo po ay makapagmana ng buhay na walang hanggan. Makasama po tayo sa pangalawang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang rapture of the church, mga minamahal ko. Marami nagsasabi sa atin, mga minamahal, mahal na Panginoon, gusto ko magmana ng buhay na walang hanggan. Forever and ever, mahal na Panginoon, gusto ko ng langit, gusto ko ng buhay na walang hanggan. Ang iba sa atin, gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan. Pero kumusta, mga minamahal? 3 times a week, hindi natin kayang ganapin. Hindi natin kayang sundin ang kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon. Yung pakayang buhay na walang hanggan. Yung 3 times a week lang na hiningi nating pinakamamahal na Panginoon na tayo dadalo, tayo po maglilingkod, tayo magpupuri sa Kanya, hindi natin magawa. Yung pakayang buhay na walang hanggan. Ang sabi natin, mahal na Panginoon, gusto kong marapture. Gusto kong maglingkod sa iyo, mahal na Panginoon, forever and ever. Subalit, mga minamahal, yung 3 beses lang sa loob ng isang lingkod natin magawa. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Ang isang nakakalungkot na bagay, mga minamahal, sabihin ko po sa inyo, hindi po tayo karapat dapat sa piling ng ating pinamamahal na Panginoon kung ganyan pong ating mindset. Ang mindset, mga minamahal, ng mananampalataya, mga minamahal, ito po, mga minamahal ko, yung 3 larawan ng isang mananampalataya, isang sundalo ni Kristo. Alam niyo po, mga minamahal, ang mindset ng isang sundalo, mga minamahal, nandun po siya sa war zone, mga minamahal. Ibig sabihin, pag sundalo ka, mga minamahal, lagi kang handa, lagi kang naka-full battle gear. Like kang alerto. Dahil, mga minamahal, ating kalaban, hindi natin nakikita. Ang ating kalaban, si Satanas, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, mayroon pong 12,000 of legions of angels na mga masasamang espiritu, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ating kalaban, mga minamahal. Ang sabi ng 1, chapter 10, verse 10, mga minamahal, Satan's come to kill, to destroy, to steal and to destroy. Yan po, mga minamahal, ang katangian ni Satanas, mga minamahal. Sisirain po ang ating pananampalataya, nanakawin ng diabolong ating pananampalataya sa Diyos. Yan po, mga minamahal, yung mga tirada, mga minamahal, ng diablo, mga minamahal sa ating buhay. Kaya po, ang sabi ng banal na kasulatan, dapat po, mga minamahal, ang mananampalataya, katulad po tayo ng isang sundalo, mga minamahal, naging malaging alerto, mga minamahal, sa lahat ng oras. Ang mga sundalo, mga minamahal, kung ating makikita, mga minamahal, maaga po silang gumigising
Sila po mga minamahal, andun po sa training ground, mga minamahal. Lalong-lalo na po mga minamahal yung mga sundalo na yan po mga ina-assign, mga minamahal. Doon po mga minamahal sa Mindanao, mga minamahal. Talaga pong sila po mga minamahal ko ay laging naka-alerto. Ang kanilang motto, mga minamahal ko, sila po mga minamahal ay handang maglingkod sa bayan, mga minamahal. To serve and to protect. Yan po mga minamahal ko. Ang kanilang mga motto sa kanilang buhay, mga minamahal. Ang sabi dito sa ating nabasang talata, mga minamahal, makipagtiis ka sa akin ng mga kahirapan na gaya ng mabuting kawal ni Kristo. Sino mang kawal na nasa pagkakawal ay hindi na nahalubilo sa mga bagay ng mga buhay na ito. Ibig sabihin, mga pagsundalo ka, mga minamahal, may kita natin mga sundalo, sila po ay malayo sa kanilang mga loved ones. Bahira po nilang makahalubilo ang kanilang mga asawa, ang kanilang mga loved ones, mga minamahal, dahil sa kanilang trabaho bilang mga sundalo. Ganon din po, mga minamahal ko, sa ating mga mananampalataya, mga minamahal. Lagi po tayo, mga minamahal, naka-ball butter gear, mga minamahal. Lagi po tayong alerto sa lahat ng oras, mga minamahal, sapagkat ang ating kalaban, mga minamahal. Ito po, mga minamahal ko, isang masamang espiritu, mga minamahal. Ito po ang ating pakikipagbaka. Ito po, mga minamahal, hindi po ito laban, mga minamahal, sa laman at dugo, kundi po, mga minamahal, ang ating pakikipaglaban. Ito po, mga minamahal ko, ang kapangyarihan ng kadiliman. Yan pong sabi ng banal na kasulatan. Kaya pong sabi ng Diyos, tayo po lagi pong magpuyat, handa at alerto sa panlilin lang at panunokso ng dyablo. Yan po, mga minamahal, isang katangian, mga minamahal, ng isang sundalo, mga minamahal. Pangalawa po, mga minamahal, isang katangian, mga minamahal, ang isang atleta, mga minamahal. Dito po sa ating nabasa, mga minamahal, sa ating pong pambunga na talata, dito po sa 5. At kung ang sino man ay makipaglaban naman sa mga laro, ay hindi siya pinuputungan maliban kung makipaglabang matuwid. Katulad po tayo ng mga atleta, mga minamahal ko, ang kanilang mindset, mga minamahal, ang kanilang isipan, mga minamahal, lagi pong nasa finish line, mga minamahal, sapagkat sino mga lumalaban, mga minamahal, sa isang atleta, mga minamahal, sa langar ng paktakbo, mga minamahal, ang kanilang isipan, andun nakatuon palagi, mga minamahal ko, sa finish line, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, pakibasa po ang unang Korinto, Kapitulo 9, ang talata 24 hanggang 27. Kahit kanili po. Ganito po, pagkasabi, hindi baga ninyo nalalaman na ang mga nagsistakbo sa takbuhan ay tumatakbong lahat, ngunit iisa lamang ang tumatanggap ng gantimpala. Magsitakbo kayo ng gayon upang magsipagtamo kayo. Sa 25, at ang bawat tao ay nakikipaglaban sa mga palaruan ay mapagpigil sa lahat ng mga bagay. Ginagawa nga nila ito upang magsipagtamo ng isang putong na may pagkasira. Ngunit tayo'y niyaong walang pagkasira. Sa 26, ako nga'y tumatakbo sa ganitong paraan na hindi gaya ng nagsasampalaran. Sa ganito rin ako'y sumusuntok na hindi gaya ng sumusuntok sa hangin. Sa 27, ngunit hinahampas ko ang aking katawan at aking sinusupil baka sakaling sa anumang paraan pagkapag pangaral ko sa iba ay ako rin ay itakwil. Amen. Amen. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon sa pagkabasa kanyang mga salita. Ang ibig sabihin, mga minamahal, ng atletang nagsisikap, ito po, mga minamahal ko, ang sinasabi po rito, mga minamahal, ang pananampalataya ay inilalarawan bilang isang karera o race na nangangailangan ng disiplina, pagtitiyaga at pagsunod sa mga alituntunin upang makamit ang korona. Pagtitiyaga hanggang wakas at hindi pagsuko sa paggawa ng mabuti, anuman ang pagod o hirap. Yan po, mga minamahal ko, ang ibig sabihin, mga minamahal, ng isa pong manlalaro, mga minamahal. Yan po ang meaning niya, mga minamahal. Ang kanilang mindset, mga minamahal, ay nakatuon po sa finish line, mga minamahal. Ibig sabihin, kapag ikay isang atleta, mga minamahal, kailangan disiplinado ka. Lahat po ng mga bawal ay dapat mong gawin at sundin, mga minamahal. Pag sinabi, mga minamahal, bawal ang bisyo, bawal ang magpuyat.
yan po mga minamahal ko ay ginagawa mga minamahal ng isang atleta upang sila po mga minamahal isang matagumpay mga minamahal sa larangan po ng kanila pong pagtakbo mga minamahal. Ang isang atleta mga minamahal ko kinakailangan marunong siyang dumisiplina mga minamahal sa kanyang sarili. Kinakailangan mga minasusuppili niya ang kanyang sarili mga minamahal. Katulad po mga minamahal ng ating pong pambansang kamao mga minamahal si Manny Pacquiao mga minamahal. Kaya po siya nagtagumpay mga minamahal sa larangan ng boxing dahil nga po mga minamahal siya po ay disiplinado mga minamahal sa kanyang kinakain, sa kanya pong physical na pangangatawan. Kinakailangan mga minamahal ay hindi po siya pwedeng pumunta mga minamahal sa mga dapat na mga bawal mga minamahal. Hindi siya pwedeng tumikim ng mga bisyo, hindi siya pwedeng magpuyat mga minamahal. Yan po mga minamahal isang katangian ng isang atleta mga minamahal. At tunay po mga minamahal upang ikaw po maging matagumpay na manlalaro mga minamahal, sundin po natin mga minamahal ang lahat ng yan mga minamahal upang ang tagumpay ay ating makakamtan. At tunay po mga minamahal, kapag yan po mga minamahal ko ay ating nagawa at ating pong nasunod mga minamahal, at tunay po mga minamahal ang tagumpay ay darating po sa atin. Purihin po ang tigilang Diyos. At ganito pong sabi ng bawal na kasulatan mga minamahal, pakibasa po sa aklat po ng Hebreo chapter 12 verse 1 and 2. Dito po sa aklat po ng Hebreo, Kabanata 12, talata po ay 1 hanggang 2. Ito pong nakasulat, kaya't yamang nakukubkub tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan, at ang pagkakasalang pumipigil sa atin, at ating takbuhing may pagtitiis, ang takbuhing ilalagay sa harapan natin. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya, dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, ay nagtiis ng krus, naniwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Amen. Amen. Purihin po ang mga lahat magsabing Amen. Purihin po ang tigilang Diyos. Ang isang tunay mga minamahal na manlalaro, isang atleta mga minamahal, kinakailangan mga minamahal, mayroon po tayong disiplina sa ating sarili mga minamahal. Itabi daw po natin mga minamahal, yung lahat po mga minamahal ng bumabagabag po mga minamahal sa ating mga sarili mga minamahal. Itabi po natin mga minamahal yung mga hadlang na pumipigil po sa ating pong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng kabigatan mga minamahal na daladala po natin mga minamahal kapag ikaw naglingkod sa Diyos mga minamahal. Tunay po mga minamahal, yan po kinakailangan iwaksi mo lahat ang mga problema, lahat ng mga bumabagabag mga minamahal. Katulad po yan mga minamahal, isang atleta mga minamahal, hindi po sila pwedeng tumakbo mga minamahal na mayroon pong bumabagabag sa kanilang kaisipan. Lahat po ng kabigatan mga minamahal na dala-dala nila mga minamahal, yan po mga minamahal kanilang iwawaksi mga minamahal upang sa kanilang pagtakbo mga minamahal, lahat po mga minamahal ito magiging magaan po sa lahat. Ang isang manlalaro mga minamahal, ang isang tumatakbo mga minamahal, kinakailangan mga minamahal, lahat ng mga pumipigil sa kanya na hadlang mga ay kailangan po niyang gawin. Ang isang manlalaro, ang isang tumatakbo mga minamahal, kinakailangan wala po siyang gadget mga minamahal. Kinakailangan mga minamahal, lahat po mga minamahal, lang dala-dala po mga minamahal, kung pwede mga minamahal, wala siyang relo, kung pwede, hindi siya pwedeng magdala ng cellphone, hindi siya pwedeng tatakbo mga minamahal, na dala-dala po ang cellphone, dala-dala po ang kanyang relo, dala-dala po ang kanyang pitaka. Kung nakikita po natin mga minamahal yung mga manlalaro, napakanipis po mga minamahal kanilang mga suot sa kanilang pagtakbo mga minamahal. Sila po mga minamahal ko, walang pasan-pasan mga minamahal. Sapagkat mga minamahal, kung may bumabagabag, mayroon po silang pasan-pasan sa kanilang buhay, mga minamahal, kanilang sarili, yung tinatawag na hidden sin mga minamahal. Yan po mga milay magiging hadlang mga minamahal upang sila po hindi magtagumpay. Sa buhay ng isang mananampalataya mga minamahal, ibig sabihin kung may bumabagabag sa iyo, mayroon kang pang itinatago sa iyong sarili, hindi mo pa isinusuko sa Diyos ang lahat. Yan ang tinatawag na hidden sin mga minamahal. Yan po mga minamahal, isang kasalanang pumipigil sa ating pagtakbo. Kinakailangan mga minamahal, yung mga sikreto na yun mga minamahal, ito po mga minamahal ko ay ating iwaksi mga minamahal. Kinakailangan po natin mga minamahal, hindi po ito mga minamahal bumabagabag sa ating kaisipan, hindi po ito magiging hadlang sa ating paglilingkod sa Diyos mga minamahal, sapagkat mga minamahal, kung mayroong bumabagabag sa ating puso, mayroong mga sikreto po tayo mga minamahal, hindi pa natin kinukumpis sa harapan ng
Diyos para po tayo mga minamahal, tumatakbo mga minamahal na mayroon po tayong pasan-pasan mga minamahal, isang sako ng bigas mga minamahal. Mayroon pong tumakbo mga minamahal, habang naglilingkod to sa Diyos mga minamahal, mayroon po tayong tumakbo kung mayroon po tayong pasan-pasan na isang sako ng bigas mga minamahal. Yan po yung ating mga sekreto sa ating mga buhay mga minamahal. Kinakailangan po natin yan mga minamahal, i-confess pa natin mga minamahal sa harapan ng Diyos. Pakibasa mga minamahal, aklat po ng Salmo, awit, Kapitulo 32, ang talata ay 5. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng awit, Kapitulo 32, ang talata po ay 5. Ganito po nasabi, aking kinilala ang aking kasalanan sa iyo at ang aking kasamaan ay hindi ko ikinubli. Aking sinabi, aking ipahayag ang aking pagsalansang sa Panginoon at iyong ipinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan. Amen. Tingnan niyo po mga minamahal. Aking kinilala, aking kasalanan sa iyo, at aking kasamaan ay hindi ko kinubli. Aking sinabi, aking pinahayag ang aking pagsalangsang sa Panginoon, at inyong pinatawad. Hindi po tayo mapapatawad ng Diyos. Tandaan po natin mga minamahal, kung hindi po natin i-confess yung mga ating mga sikreto sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po ihadlang mga minamahal sa pag-akyat natin sa piling ng ating mga Panginoon sa langit mga minamahal. Yan po ang mga minamahal, ang number one mga minamahal na kalaban ng Diyos mga minamahal, yung mga bagay na ating mga sikreto mga minamahal, yung mga hidden sin. Kung iniisip po natin mga minamahal, hindi naman po tayo nakikita ng mga gawa, hindi naman po tayo nakikita ng mga beloved children mga minamahal, hindi po tayo nakikita ng ating beloved ordained preacher mga minamahal. Subalit mga minamahal, ang Diyos mga minamahal, lahat ng mga bagay mga minamahal, ito po ay nakikita ng ating pinakamamahal na Panginoon, purihin po ating dakilang Diyos. Kaya po mga minamahal, ang sabi po na ating nabasang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, kinakailangan daw po natin ito mga minamahal, lahat nating mga pagsalangsang sa harapan ng ating Diyos, lahat po ng ating mga kasama, kinakailangan po natin pong i-confess ito mga minamahal. Ang iyan pong sabi ng bawal na kasulatan upang tayo ito'y mapatawad sa kasalanan. Yan po mga minamahal ko, ang mabubuting bagay magawa na dapat nating gawin mga minamahal sa ating paglilingkod sa Diyos mga minamahal. At ang pangatlo mga minamahal, ito po yung pangatlong larawan ng ating paglilingkod sa Diyos. Ito po mga minamahal, ang isa pong magsasaka. Purihin natin dakilang Diyos. Pakibasa pong aklat ng Lucas, Kapitulo 9, ang 62. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 9, talata 62. Datapwat sinabi sa kanya ni Jesus, walang taong pagkahawak sa araro at lumilingon sa likod ay karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Amen. Amen. Ang isang magsasaka mga mailangan habang ikaw mga minamahal nag-aararo, ang sabi ng bawal na kasulatan, hindi ka na pwedeng tumingin sa likuran mo mga minamahal. Kinakailangan mga going straight ka pa mga minamahal habang ikaw ay nag-aararo. Ang ibig sabihin mga minamahal, ang isang magsasaka matiyaga, isang lingkod na matiyagang nagtatrabaho, nagtatanim ng kabutihan at naghihintay sa tamang panahon ng pag-aani. Ang isang magsasaka mga minamahal, ang kanyang mindset mga minamahal, looking forward mga minamahal, ang kanyang minimiti, ang kanyang pong mga tanim mga minamahal. Balang araw mga minamahal, kung ito po mga minamahal ko ay tumubo at umusli mga minamahal, at siya po mga minamahal, darating po sa panahon na siya po mag-aani mga minamahal. Siya po mga minamahal ko ay aani ng isang napakagandang bunga at gantimpala. Yan po mga minamahal sa isang katangian ng mga minamahal ng isang pong magsasaka mga minamahal na kinakailangan po natin pong dapat sundan mga minamahal. Ang katangian po mga minamahal ng isa pong matyagang magsasaka mga minamahal. Katulad po yan ng ating kaligtasan mga minamahal. Kinakailangan po natin magtyaga mga minamahal. Tayo po mga minamahal magtyaga sa tirik ng araw mga minamahal. Magtyaga po mga minamahal, tayo po babangon mga minamahal upang tayo magpuri sa Diyos. Tayo pong lahat tayo mga minamahal magtyaga upang tayo po mag-ayuno at tayo po yung humayo mga minamahal ko. Yan po mga minamahal, isang katangian ng isang tunay na mananampalataya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Looking forward mga minamahal, hindi na po tayo pwedeng tumingin mga minamahal sa likuran natin mga minamahal habang tayo po yung nag-aararo. Yan po mga minamahal, ibig sabihin ng isang magsasakang matiyaga mga minamahal. Huwag po natin gayahin mga minamahal yung asawa ni Lot mga minamahal, sapagkat mga minamahal, siya po mga minamahal ko ay nag-aalangan mga minamahal lumabas doon sa Sodoma at Gomora mga minamahal.
Ang asawa ni Lot, mga minamahal, siya po yung nangihinayang, mga minamahal, sa lahat ng mga bagay na sa kanyang likuran, mga minamahal, yung pong mga kayamanan kanyang iwan, yung kanyang bahay, yung kanyang negosyo, mga minamahal. Ang sabi sa kanya ng anghel, umalis ka dyan sa Sodom at Gomora sapagkat susunugin. At yan po ay talagang pupuksay ng ating pinakamamahal na Panginoon ang lahat mo ng mga tao sa Sodom at Gomora. Alam niyo po yung asawa ni Lot, mga minamahal, sapagkat siya nangihinayang sa kanyang iiwanan, mga minamahal. Siya po, mga minamahal ako, ay sabi sa kanya ng anghel, huwag kang tutumingin. Alam niyo po, mga minamahal, siya po yung naging aliging asin sapagkat, mga minamahal, bigla siyang tumingin, lumingon, mga minamahal, doon po sa lugar ng kanyang pinanggalingan. Ang isang Kristiyano, mga minamahal, ibig sabihin, yung mga kasalanan natin, yung mga iniwan natin, mga minamahal, sa ating buhay, kinakailangan, mga minamahal, tayo po binisan na ating pinakamamahal ng Panginoon pagkatao, huwag natin po itong balikan, mga minamahal. Yan pong ibig sabihin, mga minamahal, ang looking forward, mga minamahal, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, mga minamahal. Ang sabi ng Diyos, mga minamahal, sa Galatia 6:9, mga minamahal, wag daw po tayo mga pagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa pagkapanahonan tayo po yaani kung hindi po tayo manghihimagot. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Last 2 verses, mga minamahal, sa aklat po ng Awit 62, talata 9, talon sa 12, at sa Daniel kapitulo 5, ang talata 27. Purihin natin pinakamahal na Panginoon po. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanata 62, talata 9, talon sa 12, ito po ang nakasulat. Tunay na walang kabuluhan ang mga taong may mababang kalagayan, at ang mga taong may mataas na kalagayan ay kabulaanan. Sa mga timbangan ay sasampa sila. Silang magkakasama ay lalong magaan kaysa sa walang kabuluhan. Sa iyo naman, O Panginoon, ukol ang kagandahang loob, sapagkat ikaw ay nagbabayad sa bawat tao ayon sa kanyang gawa. Amen. Amen po rin, pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, bawat ginagawa natin, ito tayo po ay darating, mga minamahal, sa timbangan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Titimbangin ng Diyos, mga minamahal, ating ginawa sa kanyang harapan, mga minamahal. Maging ito man po, mga minamahal ko, ay mabuti at masama, mga minamahal. Sa timbangan, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay masusumpungan ng Diyos, mga minamahal, na tayo po ay kulang sa timbang. Mas matimbang, mga minamahal, yung po ating po mga ginagawa bagay, mga sanlibutan ito. Purihin po ating pinakamalapang yung ang pag-aaral, yung pagninegosyo, yung pagtatrabaho, mga minamahal, pagdating ng araw, darating po tayo sa timbangan nating pinakamamahal na Panginoon. Last verse po, mga minamahal ko, sa Daniel, kapitulo 5, ang talata 27, kindly po. Aklat po ng Daniel, kapitulo 5, ang talata 27. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Daniel, kapitulo 5, ang talata po ay 27. Ganun po sasabi, Tekel, ikaw ay tinimbang sa timbangan at ikaw ay nasumpungang kulang. Amen, mga minapuri po ating mga Panginoon. Tingnan mo, harap po tayo mga sa timbangan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkulang pong ating timbang, mga minamahal, mas mabigat po, mga minamahal ko, yung mga bagay natin ginagawa sa mga bagay na dito sa libutan, mga minamahal, yung pong pag-aaral, mga minamahal, yung pong pagninegosyo, yung pong ating mga trabaho, yung ating mga profession, mga minamahal, mas matimbang po sa atin yan, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, yung timbangan ng Diyos, mga minamahal, hindi po naging balance, mga minamahal. Nakakalungkot pong sabihin, mga minamahal, hindi po tayo karapat dapat, mga minamahal, sa buhay na walang hanggan, kung yan pong ating mindset, mga minamahal. Kaya po, ang Biblia, mga minamahal, ay nagsasabi, mga minamahal, na kinakailangan po natin, mga minamahal, timbangin ating mga sarili, ating paglingkod sa Diyos, na tayo may masumpungan, mga minamahal, na mas matimbang, mga minamahal, ating paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng bagay, mga minamahal, na pinahintulutan ng Diyos, ang trabaho, ang negosyo, mga minamahal, na buhay, ang profession, hindi po yan, mga minamahal, ipinagbabawal, mga minamahal, yan po, mga minamahal, pinahintulutan ng Diyos para sa ating kabuhayan, mga minamahal. Subalit, binibigyan ng Diyos, mga minamahal, ang bawat kanyang salita, mga minamahal, na kailangan natin timbangin, mga minamahal, ang lahat ng bagay sa ating pong buhay, tao, mga minamahal, bilang tinawag ng Diyos, mga minamahal. Tayo pong lahat, mga minamahal, ay darating sa punto, mga minamahal, ng ating pong
katawang lupa, mga minaharap sa Diyos, mga minamahal, tayo po titimbangin ng ating dakilang Diyos. May kita ng Diyos, mga minamahal, sa timbangan ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po naglingkod na may taos puso, tayo po naglingkod na may takot at panginginig, tayo po naglingkod sa Kanya, mga minamahal, ng ating buong kaisipan, ng ating buong puso, mga minamahal, 100% mga minamahal, buang isip, buang ang ating puso, buang ating kaluluwa, mga minamahal, na pinaglingkuran ng Diyos, mga minamahal. Isang tiyak na baga, mga minamahal, ating kakamtin, mga minamahal, yung pangako ng Diyos, mga minamahal, yung ganting pala, mga minamahal, na yan po, mga minamahal, pinako ng Diyos sa bawat mananampalataya. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At lahat ng kapurihan at pagpapasalamat, pagdakila, paglawahati sa ating mahal na Panginoong po lamang. At tayo po, mga minamahal, ay aawit na po, mga minamahal. At aking tinatawatan ang beloved elder, Brother Jupin Pere, po sa kanya pong altar call sa ating pong prayer for the sick. Ako'y nangumo sa dusa. Sana kung gawa, ikaw ang gumawa ng paraan upang ako'y lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin. O Diyos, Ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di ba sayod na pag-ibig mo sa akin nananahan? Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat po, Panginoon, buhay ko'y pagpalain. Iba po isa. Pag-ibig mo sa akin ay tunay. Di mapapagpayan kahit ano pa man, Jesus, ang Sa buhay, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat po, Panginoon, buhay ko'y Iba po isa, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, ang bawat salita ng Diyos sa bawat banal na gawain, ito'y magsisilbing kalakasan sa mga taong nagsusumikap intindihin ang bawat mensahe ng Diyos. Bawat salita ay lumalaki pang tanda, ebidensya sa sino mang nananampalataya sa bawat kataga na binabanggit ng mga ngalan.
Ito nagbibigay buhay sa salita ng Diyos. Habang tumatagal ang mga Kristiyano, we became so complacent. Kala natin mga minamahal, biro-biro lang ang paglilingkod. Pero hindi natin namamalayan, unti-unti na pala tayong nawawala sa kalooban ng malapay nun. Ngunit ang sabi parati ng Biblia, huwag kalilimutan na sa iyong buhay kailanman. Wala tayo ngayon sa ating kinararoon kung walang Diyos na nag-ingat sa atin. Kung walang Diyos na nahabag sa atin. Huwag ka mapagod magpasalamat sa Kanya. Huwag mong kalimutan siya pasalamatan. Sapagkat tanging siya lamang makakatugon sa iyong pangailangan. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na ang pinakamamalapit ng Isus. Nais namin magkaroon ng buhay na walang hanggan. Alam namin, marami pa kaming tatahakin. Maghihila sa amin upang magkaroon ng agam-agam sa aming mga kanya-kanyang pananampalataya. Ngunit ang tanging naming pinangahawakan na yung mga salita na kapag ikaw ay nasa amin, walang sino mang laban sa amin. Na kami kailanman ay hindi mo iiwanan, pababayaan. Panghawakan mong bawat sa mga anak malapay no. Nais namin magkasama-sama sa iyong pagbabalik sa lubungin ka, sa iyong pagdagit sa iyong mga anak. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Jesus. Siya ang kaisa-isang Diyos na nagkatawang tao. Kapag manampalataya sa Kanya, siya ay Diyos na buhay. Tumutugon sa lahat ng panalangin. Pangalawa ay pagsisisi. Kailangan magsisi lahat. Walang taong walang kasalanan. Lahat ng tayo nagkasala. Kung kapag tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Tatawag tayo sa Diyos, sapagkat Diyos na nakikinig. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kapag ginanap mo yan, sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name, so that sins should be forgiven, and you shall receive power of the Holy Spirit. Yan po mga minamahal na pangako ng Diyos. Mapapatawad ang iyong kasalanan. Kaya kailangan ganapin mo ang pangatlo, ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo, gampanin ng malapay no. Kung paano madama ba na presensya, kagalakan, na grabe hindi mapaliwanag, kalutasan sa mga problema, di mo naintindihan, pero bakit kung paano lumuluha ka? Dahil ang Diyos ang humihipo sa iyo. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Nangyayari yan hanggang sa iyong pagpapatuloy. Huwag kang tumigil. Hindi ito una tuli na iyong paglilingkod. Simula na ito ang malapay no, upang patuloy mong makilala ang ating malapay ni Jesus. Tayo natin dumalangin, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ito'y panalangin pagtanggap. Lahat ng aking sasabihin, mga minamahal naming mga bisita, sabihin nyo rin, sumunod kayo sa akin, sabihin nyo, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa. Mula ito ako'y makaisip hanggang sa mga oras ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa punang aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamahal pa Jesus. Narito yung mga anak, tumagon sa iyong panawagan, mahal na Panginoon. Ano mga kanilang pangangailangan, anong kanilang mga dalangin sa iyo. Tugunin mo sa may malang kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang bagay na imposible sa iyo, mahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay posible, mahal na Panginoon. At yan, dalangin namin sa pagdalangin na aming ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida. Ay po mga minamal na mamagagaw. Patawarin sila sa kanilang mga nagpapagkasala. Mula sila magkaisip sa oras dito. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga personal na pangangailangan. Kapag tayo po manalangin, kaliwang kamay sa ating mga parte ng karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas.
Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Aming pinakamabal pa Jesus na tumalapay na ayong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami magkapanapalaya sila tagawa na kaaway. Sa pandalangin na aming gilam, minamalabang sa Estrada Almeida. Aming po minamalabang manggagawa, sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood stroke. We come to cast out in Jesus' name. Tuberculosis, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness. Asthma, cast out in Jesus' mighty name. Hallelujah, mga panulupay-pay, panalamig. Paghabag sa iglesia, cast out, cast out, cast out. In Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Tayo lahat ay tumayo mga minamahal. At ating po tayo lahat ay tumalon 3 beses. Sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Amen. Sapagat sabi nga mga minamahal, ang kinin natin na yung ating pong mga pinanalangin, ito yung ating pong natanggap na, hindi yung tatanggapin pa lang. Amen? Sabi ng Biblia, if you will pray, believe that you receive. Sabi ng Biblia mga minamahal. Amen? Lahat po muna pinagpala, pumalapang ng malakas, mga minamahal sa ating mga Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen. Praise